Sticker. Handscreen, rose light, touch.
Goedemiddag. Hi. Zou je voor mij even een bordje kunnen maken straks? Ja, is goed. Dankjewel hè.
ba? Hindi pa buti saan ang flight nyo? Ako, Papunta saan? Pilipinas. Saan kayo dadaan? Peking. Di ba? Peking? Sila ko, magsisimula ko ng grocery. Hindi, yung isang over mo ba? Peking nga. Anong Peking? Saan? China. China. Kasi, di ba alam mo naman yung nagbubumbahan ngayon? Kaya nga, buti hindi agad ako nakapagpaano. Sana ako Dubai. Nay, Kasi gusto ko sa Dubai. O kung hindi, Doha. Ay, sobrang mahal naman ng ticket. Ay, hindi nga. Naghintay-intay ako after a week. Ay, ito sa, yun, nag-ano na yung kuwan. Yung pagbahan sa Oo. Philippines. Hanggang ngayon. Asa si Zelda? May pinunta, may funeral. Oh? Kilala mo si Teo? Asawa ni Michelle? Wala na? Ano nangyari? Ano ba yun? Blood, Claude. Sa, Helsin and Brand. May edad na rin naman yun. Mag 70 yun. Doon, mga 75 ba ata? 75. Pero bata pa rin. Biglaan nga. At buti kararating lang, hindi naman yung kasama sa Pilipinas, di ba? Hindi. Dapat uwi muna yun sa Pilipinas. Uy. Kaya pala yun ang post. Akala ko naman yung Yung alin. sa Vienna niya. Alam kasi, Yung biyanan niya nga. Vienna din ni Zelda. Oo. Ay, sus. Yeah, expected na yun, but Oo, kasi matagal na nga yun. matagal na nga yun. Pero after nun, mga Ilang taong pa rin nakasurvive. 2 weeks ago. Ako din, may ano ko, yung pamangkin ko. Pumarikana sa bata ko. Tapos, apat na anak ko naiwan. Yung last niyang pinag-bugis kasi, cesarean. Tapos, may buko sa matris. Tinapos lang ng doktor. Hindi pa tinanggal na lahat yung matris. Ayun, dun, hindi na siya nakarecover. Kaya, panupugan ako sa kape. Parang nag-ano. Aat na ako yung Yeah, nakukuha na oo. ako sa abon na. Kasi, ano pa ako mag-aakit Papunta ko sa anak mo. pupunta. Malayo ba ang anak mo? Yun lang sa sa mga ibusday. Oo. Thank you ate sa pagpera. Oo, sa unahan nila Kasi busy ang mga Kasi buhay-buhay. papagawa ko ng ganito, papagawa ko, bibila ko ng tela, papagawa ko. Pero may kristal, parang ganito gagayahin ko lang. Yeah. Para meron silang pattern. Okay. So, iba-ibang kulay, para marami akong marami kong reserve. Kakasama mo si Frederick pa. Uwi. Hindi, kasi nga, nagtitirapi pa rin siya eh. Ay, oo. At saka, Kumusta na pala siya? okay naman, pero hindi siya po pwedeng magbuhat pa ng Ikaw lang Kasi- mag-isa pala. Oo. Next year, baka sa Christmas, uwi ulit kami. Kasi gusto nga niya eh. Sabi ko, ay hindi siya pwede ngayon kasi mahigit 3 buwan siyang sick Maganda leave. nang gumaling muna siya kaysa Hindi siya pwede talaga magbuhat. Bawal. Better. Kasi, Kasi kapag namali yun, Yeah, mas yeah. delikado, baka siya operahan, baka hindi na siya, kasi pag na-operahan ka, 50-50 yan eh. yeah. Kahit yung leg, hindi ka operahan. Ay, Kasi may- baka hindi na ako makalakad. tingnan mo sa liit pa naman, konektado yan sa ating utak. Hindi naman, kaya lang yung mga nerve ko mula dito, ang sakit, hanggang dito sa lower, sa upper ng ano ko. Pag sumakit yan, para ako lang tangulay kasi hindi ako nakakatulog. Parang yung bagang ko masakit din, hindi ako makanguya dito sa side kasi kunik lahat yung nerve. Oh. Isa loob kasi yung dalawang pulong ng pag ganyan-ganyan ko. Konting lamig. Kunting yaya. Kahit naiinitan ako dito, tinitiis ko Yeah, kasi yeah, importante ito. Kasi Yeah. pag nanamigan ito, Hindi yung ka pagka-birthday ko, grabe, sama ng pakiramdam ko. Hindi ka makagalaw. Sobra na po. Naghintay ko sa Brussels noon na papunta ko na, babalik ko ng Ay, Diyos ko. Mahigit 5 hours ako naghintay sa Brussels. Laging, yung bus, laging puno. Hindi, Cancel. waiting. Ay, hindi ko na pwedeng baguhin yung ko, yung booking ko kasi baka hindi ko na makuha yung ko. Yeah.
Guys, tapos yung nga pagka-birthday ko, syempre nagtapugod ako. Tapos, nag-attend pa ako ng birthday cake nung sa nung pinaka-Valentine's Day sa 50 years ng kasama ko sa choir. Yung kinabukasan, ang sakit ng katawan ko, yung para akong lantang. Ba yan? Nakaka-absorb ako ng lamig. Kailan birthday eh. May sakit. Okay naman, nakapag ano naman ako ng birthday ko ng mga bata, nasa akin. O sila kumain. Kami lang. Oh, sorry. Atin ko na lang.
Fork. Fork.
na ako.